Pulbusan exit. Yan tinatawag na Pulbusan Trail. Merong Grabahan Trail, may Mount Hilahod, lahat na rito madadaanan mo. Kapok sa kanto dito. Ha? Naka! Anong nangyari? Sakit! Tarantado. Di na maatan talaga. Nakulukot ng sao dito. Nadali tayo, minsan may mga Demonyo Saudi. oh, may mga demonyo. Buti nga lang nakapa... Mga demonyo Saudi hype na yun, mga adik. Parang banggaan tayo. Ha? Parang mangbangka. Mga adik yung mga adik. Yan na pa, talaga kailangan pa yung gulong. Yan, ito yung gulong. Sinadya. natin? Ha? Sige natin. Hindi natin. Tama ka Pilip. Yes! Oh, dito marami tayong ma-experience, pero dapat lagi kayong handa. Kasama yan sa trail. Kaya smile.